Mga Mars, alam niyo ba na ang chicken business ay isa sa mga patok na negosyo ngayon sa pandemya? Pero ang pag-business na ito, dapat ay may sapat na kaalaman kung paano i-icepack ang chicken na hindi siya masisira sa ilang araw na hindi mo pa mauubos na i-dispose ang mga ito. Alamin natin mga Mars kung paano i-icepack ang chicken na hindi siya masisira kahit hindi siya ilagay sa ating mga freezer. Sa pag-icepack namin, ang ginamit namin ay isang cooler kasi hindi naman kadamihan yung stocks ng aming manok. So sa ngayong araw, mag-icepack tayo ng 30 pieces chicken. Ito ay preparation lang sa paparating na lockdown. Ang kinikater kong mga customers ay dito mismo sa loob ng subdivision at sa mga kakilala ko at kaibigan. This business idea started lang po last March ng pag-start ng COVID. After na malagyan natin ng ice yung first layer, we have to arrange the chickens dun sa ibabaw ng ice. So, arrange natin ng maayos at maganda yung pag-pile ng chicken. Make sure lang po mga Mars na enough po yung ice na inilagay natin sa mga manok para hindi ito masisira. Gagawin lang natin ng alternate ang pag-ice pack, iced, chicken, then ice hanggang mapuno yung cooler natin o styro box. So, kailangan dito mga Mars na sa pag-ice pack within 2 days, mali-dispose mo na yung chicken. So, if not, pwede mo siyang linisin, palitan, at i-ice pack ulit with the same procedure. Mas maganda mga Mars, as much possible, mai-dispose natin yung mga chicken para hindi tayo malulugi sa ice. Much advisable na meron na tayo mga pre-orders para i-deliver na lang natin ito sa pagdating ng ating supply. Since we are engaged mga Mars sa home-based business, ang marketing ay ang pinaka-importante dito na kung paano natin i-market yung mga products natin. Sa pandemic ngayon, ang daming demand, especially if we are engaged in a food business. Sa ngayon mga Mars, ang daming paraan kung paano kumita. Importante lang talaga tayo ay matyaga, tayo ay masipag, tayo ay madiskarte, na sa kahit anong paraan, kumita tayo mga Mars para sa ating pamilya. If you like this video mga Mars, please don't forget to subscribe, like and share for more upcoming videos